Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas. Tuloy na tayo dito sa katatapos lang na round number 5. Day 2 ng ongoing Rapid and blitz, na ginaganap ngayon face-to-face -to -face tournament sa St. Louis, USA. Napili ko sa bakbaka nila Super Grandmaster Alireza Ferrucia and Super Grandmaster Wesley So na dito nagkaroon ng malakas na hataw ng Queen Sacrifice. Yan ang ating aalamin at sa end part ng video, papakita ko sa inyo ang standing. Ang ginawa ni Aliresa, nag E4, E5 si Wesley, Knight F3, Knight F6 tinirahan ng tinatawag na Petrov Defense at kinapture, pinasok ang mainline, knight takes e4, d4, d5, bishop d3 develop bishop f5 yan po ang nate-trend ngayon ano trending ito sa petrov kasi normally ang nakikita ko dito bishop e7 bishop d6 pero itong linya ng bishop f5 na pansin ko ay palagi ang nagagamit ngayon bishop e7 rook e1 castle knight bd2 at knight d6 yun ang idea ng bishop f5 na kapag umiwas ang knight may pang challenge kagad sa strong diagonal bishop knight f1 lang para dilipat sa g3 para mapwersang mag-react ang bishop at kumapture na queen d3 c6 solid lang bishop f4 develop knight a6 ayan para magda knight c7 knight e6 at nag h4 Ayan, kumarga na dito ng pressure si Perugia at nag Knight C7 lang. Ayan, baka matanong nyo mga kamatchas, Coach, ba't hindi kinapture ang pawn na yan? Kakapturin lang, simple lang yan. Bitin ang Knight sa D6. Pero kailangan ko pa rin pong ipaliwanag dahil sa mga tagapanood nating beginners. At nag Knight C7, Knight G5. Ayan, threatening matchas at nag G6 lang. Okay, para syempre mapigilan at may knight f5 mamaya mga ganon pero syempre may drawback din ang black dito dahil nagkaroon ng medyo mahinang dark square sa king side at nag knight h2 ayan na nga na ni Alireza pwede siyang mag knight g4 mga ganon ganong sundot sundot mamaya at nag knight f5 yan po ang lumabas na bagong luto sa opening na ito dahil sa mga nagdaang laban ang palagi ang ginagawa dito ay queen d7 Simpleng angat lang ang queen, kung ka mga tore, develop lang. Wala ring knight g4 na paparating. Pangalawa, may nagtry na rin ng f6. Pero itong knight f5, bago. Tingnan natin. Nag knight g4. Pakain lang ang pawn sa h4 pero hindi pinansin ni Wesley. Nag bishop d6, challenge the bishop. Pero alamin natin ano mayroon kung capturein ang pawn sa h4. May knight h6 check. Halimbawa, kung mag King g7, may queen g3. Ayun. Threat ang knight. Pag kinapture, hindi. Patal, ano? Pangit. Saan pupunta ito? O pag kinapture daw ito, magbibishop takes knight to c7, queen f6, bishop e5. Nako, queenless. Kapag ka sa d7 lang pumunta, may queen takes g5. Pag kinapture ang bishop, magro-rock e7, tapos anytime, i-capture sa h4. Ayun, lamang ng isang pyesa ang puti. Iyan po ang combo niyan. Kaya hindi pwedeng galawin ang pawn sa h4. Kumarga si Perusia ng malalim. Bishop d6. Chinallenge ang bishop. At dito naganap ang kakaibang tira. Na nasabi ko kanina sa bukana ng ating video. Queen sacrifice. Queen takes knight. Pero hindi sang ayon ang computer engine sa matapang na tira na yan. Dapat daw ang tira, capturing lang ang bishop, knight takes d6, at queen h3. Yan ang accurate move. Yun nga lang, medyo parang pumosisyon pa eh. Medyo malalim yan, computer uh, move. Pero, tingnan natin itong queen takes knight sacrifice. Inapture, knight h6 check, king g7, for force yan kasi pag king h8 may capture dyan, hagip ang queen. King g7, knight takes f5. Kasi kung ka-capture dito, baka maisip nyo, coach, ba't di ko ma dyan? Pag kinapture ng queen yan, may capture sa pona. Dito kasi muna ka-capture yan eh. Ayan, para maliwanag po ha. O, ayan. Knight takes f5, check muna. King g6, only move. Knight takes h5. Ayan na, para gusto kasing barhan ni Wesley, yung mga panggulo na may mga posibilidad na bumitaw ng mga check-check, makaswindle pa, kaya binarhan niya. At nag B7 tuloy sa pamimingas si Aliresa para makompensate niya ang Queen Sacrifice. Queen C8, Knight C5, pero matibay pa rin. Rook E8, exchange. Rook E1, good move, syempre. Tulog, lagay sa action. Queen F5. Ayun, namarkahan ng bad move mga kamachas. Pero para sa akin, mukhang okay naman. No? Ma-activate ang Queen, may tempo threat pa. Pero kung accurate ang pag-uusapan, Queen G4 pala ang tama. Pag nag G3, depensa sa Bishop, depensa sa Pawn, magna Knight G7. Ayan. Pumapabor ang evaluation bar sa Black. Okay? O balik tayo. Pero nag Queen F5, Knight D3, good move pang depensa. At meron pang paparating na mga check-check dyan. Nag f6, good move din para makover din ng e5. At the same time, may pang paalis pa sa knight dito mga kamatchas. Ipapassel ko sa inyo ang excellent move na inihataw ni Alireza sa ilang sandali lang tutuloy kagad natin. Start! Maraming salamat, congrats sa mga nakakita. Rook e7. Excellent move. Grabe tong laban na ito, no? Queenless na. umi excellent pa siya, oh. Knight g7. Ang ganda rin ang tira ni Wesley. Hindi siya natakam sa sacrifice knight. Kasi mayroong knight e5 check. Nako, delika din nga mangyayari. Pag nagking h6, may h takes g5 check. Obligadong capturing na yan. May rook e6 check. Lilipad ang queen ng solid, eh. King h7, then bishop takes queen, tubo pa ng isang pyesa. Lumabas, di ba? One piece down ng black. Ngayon, kung dito naman pupunta sa f6, may bishop takes g5 check. Pag kinapture, check muna. Siyempre, pag kinapture, may capture sa tore. Dapat may mga in-between moves tayo. Eh. King e6, then h takes g5. Ayan, nakahiga ang knight, tore and develop. Mayroon pang strong pass pawn and wins. Winning yan for white. Okay, balik tayo. Kaya hindi magalaw-galaw ang knight na yan. Nag-knight G7 lang. Eksakto ang depensa ni Wesley. Rook F7. Ayun. Para pag kinapture, syempre may pin eh. O pero kung accurate, Bishop E5 daw ang matinding tira. Yan pala accurate move dyan. Ano? Tapos mag F8. Tindi. O teka muna. Tingnan muna natin. knight <laughs> X E5 check. Pag dito pumunta, matchas sakit ng pagkamatchas. Pag dito pumunta rook e7, paalis muna sa queen. Tapos mag-rook e8. Ay malalim. Malalim no, okay rin pala tong linya sa puti no. <laughs> kasi malalim eh. O kasi pag simpleng aalis lang ang queen halimbawa queen takes c2, may rook f6 na obligado ipanghaharang ang reyna matchas. O kaya hindi pala makaalis ang queen dyan, rook e8 lang ang tira. Tapos f4 etcetera etcetera malalim mabigato na yan malalim talaga chess ano okay so pero rook f7 ang ginawa ni Aliresa rook g8 agap agap si Wesley oh para baka mamaya magsacrifice sana sa knight eh. e5 talagang grabe mga bitaw ni Aliresa dito ang bibigat knight e8 depensa sa pawn f6 f3 ayan posisyonal lang muna at the Queen C8. Ayun, hindi nakinaya ni Wesley ang pressure. Umiwas na. Pero dapat daw ang tira King H6 ang accurate move. Yun nga lang po pagkahirap-hirap ng mabasa yan. No? Ang hirap mabasa. Kasi pressure na rin eh. 25 seconds na lang si Wesley. Yan ang kalaban niya, yung oras. O, oh, pero nag Queen C8, Knight F4 check, King F5 winning sa evaluation bar. Kitang kita, Nag knight takes h5. Hindi rin nakita ni Aliresa ang tamang bitaw na knight h7 yan pala. O tapos oo nga may knight takes f6 na paparating. Ang lakas. Ano pamigil? Ito na lang ginawa ng Stockfish computer engine. Dinipensahan na lang ang pawn sa f6. Bishop takes f6 ang ginawa. Knight takes f6, rook takes, queen takes, knight takes. Ayan, dalawang nakahang ang Yoka Babs eh. Pero mamimili, no? Ano pipiliin? King takes, may knight takes H5 check. O lamang pa rin ang evaluation bar ng puti. Kasi ang daming pawns niyan. Magmamarcha yan, mga kamatsas. Okay. So, balik tayo. Nag knight takes H5 dito si Alireza. Rook takes knight. Ayun, medyo nakahinga-hinga si Wesley. Knight takes F6. <laughs> Woo! Grabe, usok ang board. King g6, umiwas. Tinabihan ang tore. Rook f8, good move pa rin. Pin. Rook f5, ayan, iwas Siyempre, nakatret eh. Rook takes, ayun. Ang na-miss dito ni Alireza. Time control niya, 21 seconds. Dapat daw tira h5. Yan pala ang mabangis na bitaw dyan. At sa continuation, ang ginawa, Rook takes h5, Rook takes knight daming mga bitin-bitin. O, saan pupunta Queen? Queen F5, ginawa. Queen F5, ah, para may ganun-ganon. Tapos, kinapture. Queen takes H5, G4, Queen H3, and King F2. Ayan, marami pang mangyayari dyan. Pero, ginagaran siya ng engine na super decisive advantage na ang puti. Pero, mahirap pa rin to, no? <laughs> o, mahirap pa rin. Hindi pa rin biro, eh. Ayan, balik tayo sa rook takes. Queen b7, tineret ang pawn sa b2. At nag-h5 check. Ayun, nagkasunod-sunod na dito. Ang na-miss ni Aliresa. Knight g4 ang gusto dito ng computer engine. Para may check mamaya, mga ganun-ganun. Ano? Pero nag-h5 check. King f7. Rook b8. Queen e7. h6. Ayan na, mag-h7. -e Queen na. Rook takes bishop accurate naman ang ginawa ni Wesley. Takes, takes, practical na talaga. Rook f check. Ayan, kasi dalawa na kabitin eh. Bitin ang knight, bitin ang tore. Hindi basta-basta makapush kasi may queen takes rook eh. O pero bumitaw ng rook f check. Pag kinapture, may double, hagip pang queen. O ba diba? King G6, good move, takbo. H7, at dito, naganap ang saving move. Queen E1. Dahil magre na na, obligado ng gawin yan. Perpetual check ang ginawa ni Wesley. Nakasalba! <laughs> Nakasalba si Wesley sa dilubyong inabot niya ng mga bitaw na mabibigat ni Alireza. Matindi ang nangyari, mga kamatchas. Ito po ang standing nila after round number 5. Ayan, pagkatapos ito, papasadahan naman natin ang round number 6. Okay, nangunguna si Lekwang Liem with 7 points. Alireza Ray Robson, 2 points. MVL, Giri, Sam Sevian, 5 points. Caruana, Nepo, Wesley, Jeffrey Xiong, 4 points. Yan. Okay. So, meron pang ongoing ngayon na round number 6. Ang kalaban ni Wesley ay si MVL. Sisilipin din natin pagkatapos ng video na ito. Maraming salamat po mga kamachas sa mga gusto pong mag-avail ng ating kamachas merchandise. Mag-message lang kayo sa ating kamachas messenger para mabigyan kayo ng details kung papaano tayo makakapag-avail ng kamachas merchandise. Maraming salamat po. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.